Good day, Motopips, and welcome back sa ating YouTube channel. So today's video guys, may another tutorial tayo ng Hydro Dip Film Paint. Yan. So makikita nyo guys, itong film na hawak natin is very colorful. So isa to dun guys sa klase ng film na available sa market na another variation siya kasi yung isa guys is transparent, tapos ito yung colored, no. So yung kaibahan guys nung transparent, kagaya nung nasa YouTube video ko, ito sa taas yung link. Ito guys is yung sa transparent, magbe-base yung design ng film doon sa gagamitin nating color base, no. For example, yung gagamitin nating pintura doon sa parts is color red. Yung outcome ng film is color red din, pero may design siya. So yun siya. Unlike dito guys, kung makikita nyo, colorful siya, no. Yan. Merong yellow, black, blue, then red. Then may part siya na yung makikita nyo merong transparent. Yan. So parang additional na rin to guys na design. Yung transparent, magbe-base siya dun sa color na gagamitin natin. So yun guys, ano ba yung mga pintura na kailangan natin at mga materials para magawa natin ng tama at maayos ang DIY paints or DIY hydro dipping techniques na ito, no? So ito guys, mga kailangan natin ng since 1, 2, 3, 4, 5. 5 klase kasi yung ginamit ko dun sa sprocket, sa restoration ng sprocket ng motor natin, no? Actually, hindi naman kailangan marami. Siguro 3 lang pwede na. So yun lang kasi guys, in silver yung color nung original nung color ng sprocket natin. Silver din talaga yung binase ko dun sa top coat niya. Yan. Since metal yung parts na pipinturahan natin, no? So gagamit tayo ngayon guys ng primer na for metal talaga. Actually gray dapat yung gagamitin ko, kaso yung pinuntahan kong paint shop is wala silang available na primer gray. So yung ginamit ko is primer red. Okay lang naman to guys kasi same din naman yung purpose niya. Yun lang, iba lang yung color niya. Tapos ito pa, silver, samurai paint. Actually itong mga to, sobra na lang nung last na ginamit ko sa mga paint job sa motor ko. So konti na kaya pinag-uubos ko na rin sila. Tapos ito, sparkling silver. Ang gamit ito guys is yan, combo sila. Mauna itong silver, then susunod dito ang sparkling silver. Tapos ito din guys yung top coat for final output or yung finishing. Ito. At saka higit sa lahat yung buhay ng mga ating film. Yan. So available yan guys sa Shopee at saka Lazada. Sana panoorin nyo yung video para mapanood nyo yung buong proseso ng paggawa natin doon sa amazing na sprocket makeover natin. So ito na, tara na! Patuyuin lang natin. Sprayan na natin siya ng primer red. And make sure naka face mask kayo para hindi nyo malanghap yung pintura, no?
natin. Silver. Ganda talaga ng buga ng samurai paint. One eternity later. Yun guys, para malaman pala natin, no, kung tuyo na yung pintura. Simple lang, pag inamoy ninyo, hindi na siya may pintura. Tuyo na yan. Yun guys, nakita nyo, naka-hydrodip na natin siya, no? So yan, maganda yung pagkakalapat ng film. Perfect na perfect. So papatuyin lang natin siya, then sprayan na natin siya ng clear coat, no? Para makintab siya, para good looking ulit or new looking. Yan. So ito pala guys yung gagamitin nating top coat clear, no? Yan. So boss ni siya.
Ito kasi yung medyo mura. Actually may available din ng samurai, kaso hindi lang kasi ako naka-order kaya ito lang yung ginamit ko. Pero okay naman siya. Proven and tested na rin. Ito yun na yung sprocket natin, no? So yan, dry na. Makita nyo siya parang matte yung color niya. Walang kakintab-kintab. So ngayon, apply na natin siya ng clear coat, no? Para makintab siya. Tsaka para maprotektahan na rin natin yung film. Kaya para hindi siya basta-basta matutuklap. One eternity later. So yun guys, maraming salamat pala sa panonood ng ating DIY tutorial paint jobs, no? So kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to share, like, and subscribe sa ating YouTube channel, no? Sa JULELLA MOTO. So yun lang naman guys, sana nakatulong sa inyo itong video tutorial na ito, no?